Magandang araw po sa inyong lahat, o gabi man o hapon, lalo na dyan sa mga ating magiting na OFW. Magandang buhay po sa inyong lahat. Ngayon, bibigyan natin ng reaction, komento at opinion yung tungkol sa sinasabi sa interview ni Attorney Rowena Guanzon, guys. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ang video. Alright, intro muna tayo, guys. 1, 2, 3. Speaking of sport at saka sinasabi ng marami, isa pang dynasty to, pag nanalo daw kayo, ano ang gagawin nyo pag may possible impeachment complaint lamang kay VP Sara? Will you support it or not? Bakit mo yan i-impeach? Kailangan may betrayal of public trust. Depende sa complaint na ako, tanga. Hindi ako uto-uto. I am the top 10 in my class in UP. I was a law professor. I wrote 10 books. I have a Harvard degree. My father summa cum laude. I am not uto-uto. Hindi ako sasama sa alon. I will not go along just to get along. You show me a complaint, and you show me the evidence, and I will be the judge of that. On that Although, note, ayaw ko ng stance niya na pro-China sila. Kahit ako, Okay? At yan po ang sagot ni Attorney Rowena Guanzon patungkol sa nilulutong impeachment ni VP Inday. Alam niyo mga kababayan, parang nagustuhan ko na yan si Guanzon. Kasi diba naninindigan talaga siya na anti-Marcos siya noon hanggang ngayon. Diba? Hindi katulad doon sa mga kasamahan niya na dilawan. Like Laila Lima, Hontiveros, yung si Robredo, si Trillanes, at marami pang iba. Ayun, pumupunta na doon kay BBM Lisa at kay Tambi. Binidila na ako sa chat ng mga yun. Diba? Ang nagustuhan ko lang talaga kay Guanzon is talagang alam niya kung ano yung tama. Nakakatawa nga, diba? Sabi niya, hindi siya uto-uto. So meaning, yung mga nagsitungkahan na mga dilawan, tinklawan, kay BBM, lahat pala yun, mga uto-uto. Diba? So, kaya kayo, mga dilawan supporters, mga tinklawan supporters, mag-isip na kayo. Dahil ginawa din kayong uto-uto ng mga pinaglaban ninyo na politiko. Diba? Kaya nga buti pa itong si Guanzon. Talagang naninindigan, may prinsipyo. Sabi nga niya, diba? Mag-provide sila ng evidence kahit siya pa mismo ang presiding judge, as long as may ebidensya. So meaning, wala talagang ebidensya. Wala naman talagang ebidensya. Kasi nga, trial of publicity lang, lahat ang andon sa tuwad committee. Diba? Kaya may bago ngayon, inaanyayahan nila si Pangulong Duterte na naman. Kung ako kay Pangulo, hindi ako aaten. Kasi alam niyo, may mga balak talaga mga ginayupak na yung sa loob. Grabe. Ang ano nila, ang sama-sama talaga nila. Grabe. Tsaka, tingnan mo. Yung si Risa, diba, ang ingay-ingay niyan dati. Pero ngayon, tikit na kay BBM. Nakakatawa, diba? Palibasa kasi yung member ng pamilya niya. Tsaka, ano ata yun?
sa kabinete ni BBM. Kaya ayun, hindi na maka-atras si antivirus. Ito naman si Dilima, pinalabas ni BBM. Yung D-Lord ngayon. Diba? Tapos nag-iingay pa. Kala mo naman malinis. Ay, kaya nga, saludo talaga ako dito kay Ganson. Ang ano lang talaga sa kanya, kasi, yun nga, gina-insist niya na true China si Pangulong Duterte. O sige, sabihin na natin true China siya. Diba, lahat naman ng mga Chinese na andito na pumasok during PRRD, talagang plain, business ang gusto nila. Dahil ayaw niya, pag gumawa daw ng masama, lagot sila. Diba? Tsaka, ang dami nga naitulong ng mga Chinese sa atin, lalo na sa ating ekonomiya. Diba? Isipin natin, yung kasaysayan ng Pilipinas, andyan ba yung China? Nag-ano ba sa atin? Nag-alitusta? Sa pagkakaalam ko, mga Amerikanong dayuhan at mga Espanyol. Diba? Sila ang umalitusta sa mga ninuno natin noon. Hindi, walang Chinese. Diba? Upo palagay natin. Si BBM. Hindi siya sa mga Chinese. Pero, yung mga smuggler na in-check na may case during PRRD, nasa na ngayon? Diba andyan sa kabinete? In-appoint ni BBM. Anong tawag doon? Si Michael, no? Si Zaldico. Nagbabantay ng kaban ng bayan. Ng isang Dracula pala. Sumisip-sip ng kaban ng bayan. Diba sabi ni Inday, sila ang nagdala ng sila lang ang namahala sa pera ng taong bayan. Sila ni Martin Romualdez. Kaya grabe mga kababayan. Malapit na ang eleksyon. Kaya mag-isip-isip na po tayo ng mabuti. Hindi na po tayo pwedeng magbudol ng mga politiko na yon. Diba? Kasi pagpatuloy itong ganito, naku, walang nangyayari sa Pilipinas. Tama nga si Inday, diba? Hindi niya kasalanan na hindi marunong maging presidente si BBM. Kasi ba naman, kung mayroong tinatawag na lutang, si BBM, tulog. Kita naman ninyo, di ba? Kita naman. Kitang-kita naman every time na may interview siya. Yung mga mata niya parang kakagising pa lang. Diba? So walang nangyayari sa Pilipinas. Kaya nasa kamay pa rin natin ang desisyon. Paano natin sila labanan? Paano natin ma-stop lahat ng mga masamang balak nila dito sa Pilipinas? Diba? Tsaka bakit galit na galit yung iba sa China? Sige nga, gusto ba natin ilalaban yung West Philippine Sea ngayon? Sinubukan na nga yun ni BBM, diba? Pero anong nangyari? Ayun, yung soldier natin doon, naputulan ng
daliri. Tapos ngayon, wala na, it's too late na. Di ba? So during kay PRRD time, maraming nagpapasalamat doon dahil yung mga mangingisda, malaya na silang maghahanap buhay doon. Hindi sila takot. Dahil pinapayagan na sila na maghahanap buhay doon. Ngayon, dahil sa walang jutak natin na PBM na yan, wala. Yung mga tao na naghanap buhay doon, wala na. So, mas lalong lugmok. Sila lang ang yumayaman. Tayo, naiiwan. Diba? Grabe. Okay mga kababayan, sana i-share po natin itong video na ito. At maraming salamat sa inyong panonood. And please, paki-subscribe, share, like, and hit the notification bell. Paki-support po sa munting channel ko po. At maraming salamat. Dalaygon ang Diyos. Bye-bye.